Ayan. Wala. Kinain. Paano? Ano guys? Ayan. Wala. Yan kasi. Ang likod. Ayan. Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Cathie and on today's video, we are going to do the unboxing of Kipling na in-order ko last weekend. Yun nga po, kasi Black Friday or Cyber Monday. Basta those time na, yun nga, shoppingan po after Thanksgiving. Eh, nakita ko po sa website ng Kipling, there are 50% off aside from their sales. So, ayun. And also sa Rakuten, I have, I think, 10% cashback. Sobra akong nakakatipid doon sa Rakuten every time na magsha-shopping ako kasi every time na may sale and then may email sila na, you know, and you need to check every now and then kung ilang percent ba meron doon sa mga store na parati kayo nagsha-shopping para aside from their sale, eh, may mga cashback din kayo. May 15% cashback ka. So, 'di ba? Malaking bagay yung nagagawa niya. So, yung mga gustong mag-Rakuten dyan, just let me know and comment down below. So, ayun. So, ayun na nga guys. Ito, nag-order nga ako ng Kipling. Ang actually in-order ko is a Miyo lunch bag and yung isa sa mini backpack which is a convertible one. So, wala pa ako noon. Meron ako yung mga regular backpack lang ng Kipling na medyo malalaki siya. So, ito, gusto ko ng something na on the go ba? Yung medyo magaan lang siya. Na kokoti lang yung malalaman mo. Ayan, let's do the unboxing. So, ayan, ito siya. Ito yung box. So, buksan na natin. Pasensya na kung medyo magulo ang room ng lola nyo. And, eto na yung aking black Miyo lunch bag. Kasi ang lola nyo, lagi akong babaon. And, eto yung mini backpack ng Kipling. Akala ko guys, white siya. Silver pala. Pero, okay na din, di ba? Ang cute niya. So, ayan. Unboxing siya. And, eto yung resibo. Bali, yung Miyo, originally, this is $59. Ang binayaran ko na lang is $23.60 plus tax na $224. And, yung Delia Convertible backpack. This was $94. Ang binayaran ko na lang is $37.60 plus 3.57. So, mga $40. So, all in all, ang binayaran ko is $67.01 kasi meron pa akong extra discount. So, ayun. Then, may 10% cashback pa ako sa Rakuten. So, yung amount doon, mga $6 back, yung babalik sa account ko. So, baling Rakuten, padadalhan nila ako ng cheque. So, yung mga nagaganap, kung gusto nyong malaman kung paano mag-Rakuten, just let me know. Comment down below, guys. So, ito na nga yung Miyo lunch bag. Meron ako nung isa pang lunch bag, kaya lang luma na siya. Pero ito yung Miyo. Paborito ko na lang tong Miyo. At saka in-order ko black na lang para hindi siya dumihin. So, yun. Yan siya, oh. Marami kang mailalaman. Marami kang mailalaman na pagkain. Alam niyo naman yung lola nyo. Ito lang yung motivation pag pumapasok. Tsaka, ayokong bumibili na ng food sa labas. Paminsan-minsan na lang. Kasi unang-una, pandemic ngayon,
hindi ka dapat naglalabas. And also, kailangan kong kumain na ng healthy kasi kailangan na mag-diet ng lola niya. So, ayan. Ganyan siya. So, super cute lang niya. Actually, marami akong klase ng lunch bag. Pero, itong Miyo yung aking favorite. So, ayan. So, kung may dala kayong kung magta-travel kayo, pero hindi siyang palagay sa sa suitcase. Yan. So, 975 daw to. Then, itong height is 8 and 5.25 inches yung diameter niya. So, yan. Ganyan lang siya. So, and I have the Civic backpack. Ito, oh. Yan lang yung regular black na Miyo bag. So, yan. And, may pamangkin rin po siya. Ang pangalan ng monkey nito ay, anong name mo? This is Davina. Ayan. Yan po. Davina. Meron din po akong monkey na ang pangalan niya pangalan ng boyfriend ko. Ang pangalan ng monkey ay si Myron. Yun. So, ayan. So, one of these days, mag-call ako ng aking mga Kipling. And, yan lang ang simple unboxing ng aking bagong Miyo lunch bag. So, ayan. Ayan lang siya. Super cute. And, ito na nga ang aking inaabangan na backpack. Kasi, wala pa ako nitong super mini. Ayan po yung mga backpack ko. Ito na po yung pinakamaliit kong Kipling na backpack. And look at this, guys. This is super mini. So, ayan. Oh my God, may padding din siya, oh. Maglalagay din ako ng computer. Parang, lang, diba? Super cute. Tapos, gray din to. Ayan, convertible backpack actually siya. Tapos, yung monkey niya, yan lang. Yan yung kanyang monkey. Ang color niya is dynamic silver. Tapos, Delia, convertible backpack. Tapos, ang measurement niya is 7 by 9.25 by 5. So, itong itong width niya is 7 and then 9.25 yung length niya and 5 inches yung kanyang diameter. So, bali yung diameter nito like halos magkaano lang siya, magkapareho. But then, this is super cute for the price. Yan, oh. Ang ganda-ganda lang yan. So, let's see. Ayan. Ang ganda lang. Mahilig ayos ako sa backpack. So, kasi, I have a problem with my neck. May pinch nerve ako. So, mas convenient na lang sa akin na backpack yung dala-dala ko all the time. So, ayan siya. Ayan na, oh. Diba? Ang ganda naman siya. Meron siyang ayan. Yan yung loob niya. Then, may zip package siya sa loob. See? Yan yung kanyang zip packet. Tapos, ang wala dito, guys, wala siya yung lalagyanan ng ng key. Usually, yung mga Kipling, may ganito siya. But this one doesn't count with wala siya o wala. Wala siya sa loob. Nahanap ko siya, wala. And then, meron siyang dito, another packet. Ayan. Kasya yung cellphone. Tsaka yung maybe mini wallets. Yan. Kasya siya. And so far, for the price, kasi ang hirap nitong hindi mo ito mabili ng
less than $50 sa labas. So, bali na tsambahan ko lang siya na naka-sale last week. Kasi nga, super sale sila. Actually guys, you know, yung napansin ko dito, yung pag, nila ng, yung pag-sew nila dito ng, ng zipper. Parang siya yung, compare ko dito sa aking, Palm Spring backpack from, Louis Vuitton. So, ginaya nila yung zipper nito na nasa loob. Ayan guys, oh. Diba? Pero, they made this only with one zipper. Isa lang. Ganon. Isa lang. Pero yung Louis Vuitton, it comes with two. Ayan siya. So, yung ginaya nila yung pagtahi nito para hindi nakikita yung zipper pag kinlose mo siya. But then the new bag ng Palm Spring, naka-expose na yung zipper kasi there's a lot of people complaining kasi mahirap i-open yung zipper nito. So, let me know if you guys wants me to do the review of my Palm Spring backpack. So, anyway, back to Kipling. So, yun nga guys, super happy naman ako sa purchase na to. Imagine guys for these two, I paid only $67 with tax already. Eh, ito $94 na isa. Ito $59, diba? So, I save a lot of money on these two Kipling items. And actually, these are my only new Kipling. But, I have a lot. So, kung gusto nyo akong gumawa ng haul on my Kipling collections, just let me know and I'll do the collection video for you guys. So, yun lang guys. So, this is my unboxing. So simple. This is the Miyo, my new lunch bag, and my new convertible mini backpack from Kipling. Yun lang. So, the name of this one is Delia. And this is the Miyo. And there you go guys. Thanks guys for watching. Salamat sa pagsama nyo sa pag-unboxing nito. And don't forget to subscribe to my channel guys. I see you guys on my next video. Bye guys!